Hi guys! Hihingal na siya. Dati tayo pag naamtay motor ata eh. Dito pa lang tayo, hinihingal na ako. Nagpaa ka. Kaya? Kaya naman, maluwag naman. Wag lang yung talagang matirik na. No oras na. Orasan mo yung paglakad natin siya. Siyan. Orasan mo yung paglakad natin. Hanggang dun. Maya pakyat. Explain mo. Ito, matatanggal to siguro mga 4 meters. Hanggang sa site. Pre naman yan na magiging daan. Oh. Para kumasyang 4 wheels. Oh. Ito yung ano nila, source ng water. Yan. Mag-vlog na kami guys.
Bili na kayo ng lupa dito sa Maliko. Maliko. Maganda dito. Malamig. Parang Baguio. Mas malamig pa sa Mas Baguio. malamig sa Baguio. Kaya mura dito. Huwag mag-expect na malaki yung daan. Trails pa lang. Gagawin pa lang kung may project. Ayan na may patubig. Ito, nasadya na pagdaan na ito. Ayan. I-develop na lang. Ito po mga sayote. Ayun o. Bunga. Daming bunga. Yung mga gustong mag-order ng sayote. Ganito lang po yung daan. Kaya ng motor kung matapang ka. Dito, kaya na kung ganito kaluwang. Ano pa? Kasi RJ, dati na highway. Kasi nagbalanda. Tinutulong po. Tataniman siguro ulit po. Nililinis eh. Hindi ko sasabihin pa. Sakit ulit din. Anong problema ang tubig dito? Free. Ito, galing sa bundok. Tubig. Ito rin pala pagapangin. Paano kukunin yung bunga niyan? Nagkapangin mo rin. Kaya nga. Mahuhulog ka na dyan. Kaakyat na naman guys. Isang araw tayo na to. Oh my God. Isang araw ko lalakarin. Mamaya po, gapang na kami. Gagapang mo lang kami mamaya. Wildflower. Tapos pipicture lang pagdating doon. Dapat kapag may buyer, Ganyan May po mga- yung ano ka. may Pag mga nagtanim buyer. Nagtanim ka ng sayote. Ayun, lahat yan. Ito po yung trail. Trails. Kanina mo pa dinadaanan. Hindi, para alam nila na ganito talaga yung trail. Baka nga, expect nila may semento. Parte na ba to? Hindi pa. Malapit na? Dito daw yung kanala bravo. Ay, dyan sa taas.
Dito naman yung kay Mara. Mara. Kamay. Dito nga ito na karabo. Dito daw, ano, kukuha ng daanan. Gusto tayo. Sabi-sabi. Ah, po. Doon na sa paakyat eh. Hindi na makaakyat ng mama mo. Ganito din natin sa mga kulang. Ganito kasi mas madulas yung daan. Ano ate? Yan. Papapakan niyo. Yung abot. Sa mama mo. Dami ulag din. Ibon rin ako kamera. Kamaran ka sa baba. Apa gila kita dorong dengan kumita ida? Oh, kumita. Kumita. Kumita baba. Oh. Kumita mo din ata. Sabalik badan ko ada ta, tataba. Ni Rita. Ha? Malas lang dito baba. Nasaan si ate? Huh. Ako rin. Marka. Grabe guys. Matay. Ito na po yung bandang patag sa 19 hectares. Dito po. Patag na po yan palibot. Masukal lang. Ito inaalis tong damo ko. Ganda rito. Ito kayong bahay sa tuktok ng bundok. Ayan, patag na po yan. Daan lang talaga nga dito. Ayan. Ha? Dito pa yung mga jimaysam. Country. Ayan. Pagkatang lang maladanan tayo. Ha? Pagkatang lang nadanan. Basta mo lang nadano natin. Ito din na pang kayong ninagnan niya. Ah, bangir. Oo, Ito mapusit. tinumbok mo yung kadikada. Ano, ay dagada. Yung mga to. Talagang ng patag. Patag na dito sa tuktok. Sukod mo. Ayan na ba? Itong binto na lang ako. Sa baba na po kami. Isang oras din namin linakad. Mula din. Okay, patag po. Patag pa lang ako. Patag po dyan. Pag nalinisan to, makikita. Pag na-develop, talagang pag-develop mo ito, ganda. No? Inos ka ng dawan pa. Sabagay, matanding ka maraming problema. Bravo. Ganyan bravo. Kaya Talbot ng sayote. Sayote. Nandiyan ka na sa gitna. Guys, talbos ng sayote. Kuha kami libre. Sa palengke, 35 na yung isang ganito. Dito libre lang.
Ito.